Kami galing. Diyan tayo galing. Mas ganda rito. Woo! See, dyan sa pag nalaglag. 1, 2, 3, come on! Kung nasaan kami. Ang ganda! Malalim talaga. Ha? Malalim talaga. Ganda oh. Ang ganda ng lugar. Wow, sarap. Ayan, mangunguha sila ng karayom sa ilalim. May nawawala kasing karayom, mahanapin nila. Profondo. Kaposi. Profondo. Ganda. Nagte-training sila dyan. Nagte-training sila ng mag-dive. Mga divers. Makikita niyo yung tulay na yon, kaming Cascata Falls.